Ops, uwi na. Ulit. Hello. Hi! Gagamitin mo pa? Ops, cut muna. Hello guys, what's up? Nagbabalik Kuya Tolis at yung nasa harap nyo, Cubao Pix. Ayan o, nanlupid mang kupos ang gulong. Skid Lord ng Cubao, QC, nakasinelli. So ayun nyo po, welcome back po ulit sa YouTube channel ko at sa mga bagong bisita lamang. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, click nyo lang yung subscribe button para updated kayo sa mga video ko. At eto po, nandito kami ngayon sa Marikina Bayan, mag-aalmusal. Tapos na kami manood ng Zumba sa Tumana at mamaya po mapapanood nyo naman ang bike review, bike check ng Kuya Jeban Sabado, ang pinaka-pogi ng Valenzuela. Almusal po, favorito ko. May dalo-halo, on the way pa lang ginagawa. At ayan nga po guys, nire-ready na yung order namin ng halo-halo. 25 only guys, 25 pesos, halo-halo at palabok or lugaw or malabon or spaghetti, depende sa inyo. Oh, ito guys yung order natin, halo-halo at palabok. Kainan na. At ayan si Prinsipe Gian, hinahalo niya ang kanyang halo-halong napakasarap. So ayun guys, tapos na kami kumain, diretso na kami sa ilog. Ngayon lang nakapunta sa River Park itong mga bisita ko, kaya ito po guys, ipapasyal ko muna sila. Alright, update lang guys, nandito na kami sa ilog. At magre-river park loop kami, mga 8. Time check, ano oras na? 9. Sama natin, Jeban Sabado, pinakamayaman sa Valenzuela, no? May-ari ng malalaking bako, saka si Prinsipe Gian. Nakasamit lang saka si Timo, saka si ano pangalan isa? Magandang umaga. Ayun saka iba punta ako kayo guys, nandito na kami sa Kubo at picnic muna, edit. Tapos na kami mag-picnic, naubos na at may dumaan na Kelly. Nanlibre si Boss Jeban Sabado. At po, napakasarap buko. At kasama ko pa rin, kakalis lang pala ni Ate Rodelyn galing UP. Binisita si Kim Obil. At ito po, mga kasama natin. Gian, Timothy, Banjay, at ang nag-iisang prinsipe. So hello guys, nandito tayo ngayon. Kasama natin ang Kuya Jeban. Ano apelyido mo? Jeban Sabado. From Valenzuela City. Yun bike check po tayo ngayon. At ayan po, nakikita nyo ngayon, napakaganda po. Full carbon yun Paano ba sayang yan? Gusto Genesis SL2. Saan gawa yan? Italian? American? Taiwan, pero mga gumagamit niyan taga Spain. Paano taga Spain? Ginagamit sa karera Yung yan? bike ng Spain. Wow, anong tour nilalaro nila? Mga Tour de France. Pang karera pala yun abroad Ilang taon na sa yan? 2 weeks. Bago lang. Paano mo, binili mo? Swap lang? Swap sa MTB ad lang. Taga saan nakasak mo? Taga Manila din? Antipolo City. Taga Antipolo. Mukhang sakto sa'yo na. Anong size yung nakuha mo ng parin na yan? 48. Ano yun? Small, medium? Small, extra small. Small lang yan. Tapos anong height mo? 5'8". Sakto sa'yo Kaya pala stem ka na 120? Setback na upuan. Ano yung stem mo? 110? 120? 120. Negative? 7. Ayos. Sakto sa height mo, no? Ano na in-upgrade mo nan? Fully, tapos... Teka lang. Ayun, bakit naka-Ultegra na wheelset ka?
Sinap ko kasi yung dati kong wheelset, tubular na carbon. Oo. Lumalabas yung gulong. So may problema. Mm. So, bago masira pa sa'yo, sinap mo na? Sinap. Binenta ko na. Ah, binenta mo na. So, ayun ang sinap mo ngayon. Ayun ang gamit mo ngayon. Ito yung gamit ko ngayon. Ultegra. Nakalimutan ko na yung... Basta naka-Ultegra ka. Clincher yan. Mm. So, ayun guys. So, Ultegra 2024 yan, ano? Mm. Ano? Ano? 16. 16? 1620. Wow. So, ano pang in-upgrade mo dyan? Pulley, tapos Uy. drop bar stem. Oh, kakaiba yung pulley mo ah. Zoom in natin. Focus. Magkano kuha mo dito sa ano mo? Ay, mag-focus guys. Paano magpo-focus to? Magkano kuha mo dito sa pulley na yan? 2-3 lang kasama cage. Ba't walang S? Mukhang maganda. Matulin ba yung bike mo? Matulin. Sana Matulin. Di matulin. San? Ops, wait lang. Wait lang, commercial, maingay. Saan na malayo narating yan? Dito lang, boso-boso. Na long ride mo, pinakamalayo ba sa boso? Ngayon lang, 2 weeks lang. Anong group set niyan? SRAM Apex. Apex? Ayos, gwapo. Ano pa in-upgrade mo dyan? Drop bar, stem. Anong drop bar mo dati? Dati kong drop bar, FSA na carbon, size 38. Ngayon, anong kinabit mo? Planet X, Size? 40. Size 40 na. Ano pa in-upgrade mo dyan? Stem. Ano dati nakakabit dyan? Kasi dati yung stem niya, uno na, 80mm, negative 10. Oo, ngayon. Ngayon, Inaba mo Project Mamba, 120mm, negative 7. Ayos, gwapo. Tapos, ano pa in-upgrade? Wala. O yun oh, Ay, bar tape bar tape. na MOB no? Kasama sa shop namin ni Kuya Teo San Diego. Yun. Tapos saddle, stock, upgraded Stock na. yan, dati pa. Pati seat post stock. Nice, napakaganda. Full carbon no? Nasa ilang kilos yan? 7 or 8? 6.8. 6.8. Napakagaan yan ah. Solid na setup ah. Nakakarera ka na ba? O kakarera pa lang? Lalaro pa lang kaso na udlot. Naulot yun no? Dahil sa Nabiti virus. kanina. Kanina? Mm-mm. Lalaro ka nga dapat pala no? So ayun no? Napakaganda po ng bike niya guys. Gusto. Frame set from Taiwan ano? Taiwan. Pero ginagamit Team ng bike mga ng Spain. Team Spain ano? Napakaganda ng bike niya guys. Sakto sa kanya. Kasi ang height mo ay 5'8". Tapos small lang bike mo. At binawi mo na lang sa stem. Stem. Longer stem at mataas na seat post. Alright. May masasabi ka ba, Prinsipe Gian, sa setup niya? Tampal ko nga. At shoutout natin yung dalawa. Si Timothy. Gian. Red. ano yun? Kenda Tire. Kenda try tire Iklante. Anto, Holding tires. ito, 23. sinuwap mo to kasama sa tire. Kasama na yan sa dati wheelset. sa 23, 25. 23. 23 lang. So, ayun lang guys. Tapos na, no? Okay na. Natopic na natin lahat. At, syempre, naka-MTB pedal po siya. Kakapalit niya lang daw, no? Bakit ka nag-MTB pedal? Sayang bala. Sayang bala. Sayang bala kasi. So, ayun guys. Tapos na yung quick bike check namin. Uuwi na kami sa Valenzuela, no? Valenzuela. Bye-bye. Oops, wait lang guys. May kulang pala kami. Ano nga pala in-upgrade mong huli dyan? Ang BB na ceramic. Ayun na guys. Yun oh, napaka-smooth guys. Isa pa. Magkano kuha mo sa ceramic BB? 3.5 lang second hand. Second hand pa? Magkano ang ano yan? SRP? Hindi ko po alam yung brand. Saan mo nabili ang 3.5 na yan? Tropa lang. Walang. Ayos, napakaganda ng bike mo. At ayun nga guys, tapos na ang ating video. Siyempre, bago natin tapusin tong palabas, shoutout ko lang ulit ang ating mga tropa. Kay Rap Papel, Jansen Dison, Prince Geo Huwikpik, Mike Empredo, John Daniel Nolil, at kay Jasper Ian Glenn Recto. So ayan guys, so shoutout sa inyo. Siyempre kay Prinsipe Gian, at ito, nagre-readers kami ngayon. Mag-ride kami bukas para mahimbing ang tulog. Abangan nyo po yung vlog namin. Aahon kami ng bundok. Sikreto muna. At malalaman nyo pag in-upload ko na. Matindi yun. Kasama namin si Coach Jude Moy Francisco. Yung nanalo sa 17 below fixed year category. Siya ang tour guide namin bukas dun sa kabundugan na kabundukan ng Rizal. Abangan nyo yan guys. Ikaw ba? May shoutout ka ba? Wala guys. Flashing na. So yun guys, kung nag-enjoy kayo, alam nyo na gagawin. Like, comment, share, at siyempre subscribe. Kita guys, muli tayo sa susunod na upload ko. Bye bye!
Joints parang mafia. Yung mga dope boys ay naging millionaire. Naging millionaire, naging millionaire. Yung mga dope boys ay naging millionaire. Naging millionaire, naging millionaire. Yung mga dope boys ay naging millionaire. Naging millionaire, naging millionaire. Yung mga dope boys ay naging millionaire. Naging millionaire, naging millionaire. Naging millionaire, yung mga dope boys. Sa taas lang ang punta kasi walang choice. Pinaghirapan namin, ngayon we coming up. Wala na ako sa baba pag merong naghanap. Gusto mo kong makita, ika'y tumingala. Walang backup, mag-isa bayag lang dinala. Buong araw ay hustlin, pera bawat minuto. Lahat ng barangay abanger sa aking niluto. Konti lang tulad namin, na pera ang lingwahe.